Isa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DZXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga story at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Basta Promdi, Lodi. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po ang inyong mga tagahatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Sa mga kababayan nating Kapampangan, ako sana tama po ang aking pronunciation, mayapagat panapon po. Tama ba? Magandang hapon, Ma'am Ses. Mayapagat panapon po. Ano nga, Ma'am Ses? Ako naman po ang inyong tinig sa Kongreso at magsisilbing tulay sa reklamo ng bayan. Sama-sama po nating isulong ang mga kaunlaran ng pamayanan. Ako po ang inyong totoong kapromdi, Api de los Santos po. Sa mga kababayan nating waray, sana yung akin tama naman, maupay nga kulop ha iyo nga tanan. Ayan, pinagtawanan mo ako. Ayan, tuloy, nahirapan ka. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol, Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa DZTP Tirad Pass TV and radio din tayo sa Ilocos at DXRB sa Davao. Ayan, napapakinggan din po tayo at napapanood tayo sa Albay, sa radyo at TV, Veritas. Simulcast po yan. Gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Luzon Regional News Group. At Ma'am Ses, kamustahin muna natin ang mga sitwasyon sa mga probinsya mula sa ating mga Lodi reporter. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Okay. Ma'am Ses, unahin muna natin ang sitwasyon sa Bicol Region dahil mukhang nagbabagyo na doon. Signal number 3 na po tungkol sa bagyong Jolina. Report yan ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Live! Yes, magandang maulan at pabugso-bugsong hangin dala ni Bagyong Jolina, Ses at saka Lodi. Sa mga oras na ito ay binabayo ng lakas ng hangin na mayroong 120 hanggang sa pabugso-bugsong 150. Ito yung mga lugar ng Masbate City Province, Picao at Burias Island, bahagi din ng Western Albay. Ito yung mga bayan ng Pioduran, City of Ligao, Uwas, Libon at Cobillar. Samantala sa lalawigan naman ng Sorsogon na nasa loob ng kanyang mata, ka Typhoon Signal number 3 ang Sorsogon City, Matnog, Bulan, Magallanes, Pilar, Castilla at Lunsol. Ito yung ngayong nakakaranas ng talagang hagupit ng bagyong Jolina
kasabay ang malakas na pag-uulan. Samantala, yung mga lugar naman dito sa bahagi din ng Bicol Region na nasa ilalim ng Typhoon Signal number 2, ito yung Western Camarines Norte, ang bayan ng Kapalunga, Jose Panganiban, bayan ng Labo, San Vicente, San Lorenzo Ruiz, at Santa Elena. Sa bahagi din ng Western and Southern Camarines Sur, mula sa mga bayan ng Del Gallego, Lupi, Ragay, Libanan, Sipukot, Kabusaw, Pasakaw, Pamplona, Gainsa, Tamaligan, Tanakman, Magaraw, ang Bonbon, Naga City, ang capital town ng lalawigan ng Camarines Sur, ang bayan ng Pili, Ocampo, lungsod ng Iriga, ang Sagay, bayan ng Buhi, Milaor, San Fernando, Minalabak, Bula, Nabwa, Baaw, Balatan, at itong Bato, at ang bayan ng Calabanga. Kasama rin ang ilang pang mga bayan sa rest of Albay and rest of lalawigan ito ng Sorsogon. Samantalang nasa Typhoon Signal number 1 naman ay ang rest of Camarines Sur, natitira pang mga bayan, at ang rest of Camarines Norte. So itong mga lugar na ito ngayon ay nakakaranas ng malakas na pagbagsak ng ulan, kulog at kidlat. So sa mga oras na ito sa ulat ng OCD na siya ngayong nangunguna para kunin at ipagbigay alam, kasama na rin ang mga paalala sa lahat ng mga LGU. Patawag dito ang Task Force Bicolandia sa ilalim ng Task Force Sagip na pinamumunuan ni Brigadier General Adonis Bao Jr., Philippine Army EFP, na siya ngayong nag-deploy ng kanyang mga tauhan mula ito sa 10 batalyon at kasama na rin ang 2 brigada. Ito'y para kung kinakailangan ang tulong ng hanay ng Philippine Army, ng mga local chief executive sa mga bayan at cities at mga gobernador ay magagamit ang porsa ng Philippine Army. Nagpadala na rin ang Naval Forces Southern Luzon, Philippine Navy, at ang ilan namang M35 truck ng Philippine Air Force. Kanina ay nakita natin yung mga tauhan naman ng Philippine National Police Regional Command, kung sa dito ay ipinadala rin ni Police Brigadier General Jonel Astumo sa mga Provincial Disaster Risk and Reduction Office. Samantala dito tayo sa mga sinuspinde ang mga trabaho, pribado man at pampubliko. Ang buong lalawigan ng Albay ay nagpalabas ng suspension order si Honorable Governor Albit Sara. Ang tangi lamang ngayon na bukas ay ang mga miyembro ng mga LGU na nakaangkla ito sa rescue operation. Samantala, ang natatanggapang nasyonal at lokal ay sarado ito. Ang mga pamilyang bayan, pamilyang panglungsod ay binigyan lamang ng hanggang alas 12 kanina, at sa mga oras na ito ay formal ng sarado dahil nga sa paghanda sa gupit ng bagyong si Jolina. Sa lalawigan ng Camarines Sur, province-wide din, nagpanabas din ng kautusan si Camarines Sur Governor Raymond Villafuerte na both private and government officers ay wala na munang pasok at maganda sa kanilang tahanan at pamilya. Sa Masbate City Province, sa 3 distrito ay province-wide din na pinatupad ang naturang kautusan ni Governor Antonio Co. Sa lahat naman ng mga kawani ng pamalaang bayan, pamalaang panlalawigan at pamalaang panglungsod, ganon din sa mga pribado, ay sarado na rin. Sa Sorsogon, ang bayan lamang ng Pilar at bayan ng Castilla ang sa ngayon na nagpatupad ng walang pasok sa pamalang bayan at mga pribadong mga pagawaan. Ang Naga City, sa citywide ito, na hindi rin nagpatupad or nagpatupad rather ng walang pasok both sa government at private level. So yun ang sitwasyon ngayon sa mga nabanggit na mga city at probinsya. Samantala, sa lalawigan naman ng Masbate,
ay kagad na nagpalabas ng pansamantalang pagbardaon o baga pagputol ng kanilang mga linya ng mga komunikasyon bungsod na rin sa gupit ng Bagyong Julina para hindi gaanong mahirapan itong ating mga lineman, lalo na sa Isilco, Masilco rather, na pansamantala mo nang sinatdown ang supply ng kuryente. Kasama na rin dito ang mga globe cell site para maiwasan ang pagiging paglobo ng damage nito. Patay sa inisyal na ulat, ang Masbate area, itong province-wide power outrage, umpisa pa ito kahapon hanggang na ang bagyong si Jolina ay nananatili sa kanilang lalawigan. Ito para maiwasan ang malaking pagkakasira ng kanilang mga ekipahe. Ang bayan ng Katayngan sa kanatong distrito ng lalawigan ng Masbate ay talagang apektado na binayo ng bagyong Jolina, partikular ang Rural Health Units o RHU sa mga oras na ito. Tuloy ang monitoring ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRMO, pababa ito sa City Municipality. Sa mga oras na ito sa Masbate, ganon din sa Albay at bahagi din ng lalawigan ng Camarines ng Sorsogon. Sa ating mga stranded ngayon, 4 na po na stranded na mga taga-Catanduanes nandito ngayon sa port ng Tabaco City sa Albay, na formal na ngayon na kumbaga binibigyan na ng kanilang mga makakain sa pamalang bayan ng Catanduanes o lalawigan ng Catanduanes. Ito matapos magkaroon ng pagpupulong ang pamalang panlalawigan ng Catanduanes sa pangunan ni Governor Boboy Cua at ni Tabaco City Mayor Crisel Lagman Luestro. Kapag ganitong mga kalamidad ay sasagutin muna ng LGU Tabaco City at makatapos ng pagnormal ay babayaran naman ang pamalang panlalawigan ng Catanduanes ang naging expenses ng kanilang mga kasama sa lalawigan. Ang total ngayon na stranded para sa kalaban ng ating mga tagapakinig sa buong bansa at sa buong mundo. Batay dito sa report na isinamiti ng Philippine Coast Guard District Bicol, ngayon sa Office of the Civil Defense, the Director Claudio Eliucot, ay umabot na ito ngayon sa bilang na 505. Ito'y nagbumula sa mga pier ng Albay, Masbate, Sorsogon, Damsor at Camnorte, Lodi at Ses. Ang bilang naman ng mga ruling cargos na ngayon ay nakantala, stranded sa mga pantalan, ay umabot ito ng 1,677. Samantala, ang stranded na mga barko ngayon sa iba't ibang pantalan ay umabot ito sa 14. At 20 naman na mga barko ang sa ngayon ay nasa fixed shelter para maiwasan ang anuman na maritime incident. Kaya minabuti ng Philippine Coast Guard na sila ay mag-fixed shelter muna at kapag wala ng signal, saka na naman sila babalik sa kanilang mga pier o puerto para mag-unload ng mga kargo at mga pasahero. So far, wala pang ulat mula sa mga LGUs na mayroong nalunod o mayroong nasugatan dahil patuloy ngayon ang ugnayan ng OCD-RD RRMC sa lahat na mga LGUs sa signal number 3 ng bagyong si Jolina at signal number 2 at signal number 3. So yan ang ating kabuuan na monitoring sa mga oras na ito mula dito sa aking area of responsibility sa 7 lungsod, 107 bayan sa 6 na lalawigan ng Bicol Region. Leo, Yan ang ating dadagulat. nagsimula... Mula dito sa lungsod ng Legazpi, live report, Basta Pundi, Ludi. Leo, nagsimula na ba ang evacuation efforts ng mga LGU sa Bicol? So far, mayroon na Ludi, kaya lang patuloy ngayon ang head counts.
kaya hindi mo na ilinalagay ng OCD para na sa ganon hindi magkaroon ng problema yung ating mga kasamaan sa malayang pamamayag. Kaya kinagkakaroon sila ngayon ng kumbaga summary. Halimbawa, Masbate, ilang pamilya, ilan ang individual, Sorsogon, ilan ang pamilya, ilang Sige, individual, Leo. Albay, Okay. at Leo, ang Leo. ilang Camarines Sur, Camarines sige. Norte at Catanduanes. Oo. Tama. So, siguro mamaya, pag mayroon ng total, itong mga PDRMO, Lodi and SES, ibabato ko dyan na namang oras sa ating himpilan. Alright, maraming salamat, Ayan, Leo tama. Barceliano. Oo. Ingat ka dyan, ingat kayong lahat. Yes, and Lodi, thank you, back to you. Oo, Ma'am Sis, yung mga tao natin from ang probinsyano party list, naka-monitor na din and anytime ready na rin po sila, Ma'am Sis, na makapagtulong sa evacuation efforts ng ating LGU. So, naka-monitor na po ang ating team para sa bagyong to. Dumako naman tayo sa bandang Eastern Visayas. Pagbaha at sira-sirang mga bahay resulta ng pananalasa ni Bagyong Jolina sa Eastern Visayas. Pasok at trabaho sa tanggapan ng gobyerno sinuspindi. Ito ang ulat ni Radyoman Justin Traya ng RMN Tacloban. Matinding baha at sira-sirang mga kabahayan na gawa sa light materials ang naging resulta ng pananalasa ni Bagyong Jolina sa malaking bahagi ng probinsya ng Eastern Samar, Samar at Leyte, maging sa Tacloban City. Sa Santa Rita, Samar, aabot hanggang dibdib ang baha sa ilang mga barangay na nakaapekto sa karamihan sa mga pamilya. Natumbang mga kahoy at puno ng kahoy naman ang bumungad sa Maydulong at Giwan sa Eastern Samar. Hindi naman madaanan ang ilan sa mga kalsada sa Tacloban City dahil sa matinding baha. Dahil dito kagarang nagpalabas ng executive order ang mga gobernador at mga alkalde sa Eastern Samar, Samar at Leyte, maging sa Biliran at Tacloban City sa pagsuspende ng trabaho at klase sa mga pampublikong tanggapan at paaralan. Samantala, blackout naman sa mga lugar na sakop ng Eastern Samar Electric Cooperative, Leyte 2 Electric Cooperative, Samar 1 and 2 Electric Cooperatives dahil sa mga apektadong transmission facilities ng NGCP na dala ng bagyo. Stranded naman ang libong mga pasahero sa mga malalaking pantalangan sa Allen Northern Samar at Southern Leyte. Mula sa Tacloban City, ako si Justin Traya, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Justin Traya. At 432 bagong kumpirmado ng kaso ng COVID-19 na sa Region 10 na po. Report naman to ni Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 432 ang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay base sa datos na ipinalabas ng Department of Health Center for Health Development, Northern Mindanao. Ito ay binubuo ng 431 na mga local cases, samantala isang ROF o LSI naman na mula sa Cagayan de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. 5 ang naitalang namatay dahil sa naturang sakit na kinabibilangan ng 4 na taga Bukidnon at isang taga Cagayan de Oro City. Dahil dito makyat na sa 1,757 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 721 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19. Sa kabuuan umabot na sa 63,420 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10 kung saan 60,981 sa mga ito ay local case at 2,439 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Samantala, 28 na dating miyembro ng makakaliwang grupo sumailalim sa Peace Building Seminar sa Abra. Mula Ilocos, may report si Nico Valtes ng Tirad Pass Broadcasting Network. Sumailalim sa 3 araw na peace building seminar ang 28 dating miyembro ng Underground Mass Organization o UGMO ng Communist Party of the Philippines, National People's Army, National Democratic Front o CPP-NPA-NDF. Ang training na ito ay handog ng 71st Infantry Kaibigan Battalion sa pakikipagtulungan ng lokal na gobyerno ng Tubo Abra. Ang nasabing seminar ay ginanap sa Barangay Kili Gymnasium ng nasabing munisipalidad kung saan ang pakay nito ay matulungan at bagabayan ang mga ito sa pagbabalik loob. Naipakita din sa mga dating miyembro ng UGMO ang iba't ibang mga programa at proyekto ng lokal at iba't ibang ahensya ng gobyerno upang kanilang ma-avail ang mga ito.
Ang nasabing aktibidad ay nagtapos sa isang peace rally at pagdeklara sa CPP, NPA, NDF bilang persona non grata sa kanilang lugar. Ayon naman kay Tubo Mayor Gilbert Balyangan, sinusuportahan niya ang lahat ng proyekto para sa mga sumuko na miyembro ng makakaliwang grupo. Mula sa lalawigan ng Abra, Nico Valdez, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Sumailalim sa 3 araw na peace. Maraming salamat, Nico Valdez. O yung mga may hilig po dyan mag-invest sa online, mamaya po ay makakausap natin ang ilang biktima ng umano'y bagong financial scam sa social media. Abangan po yan sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi, Lodi! Dumulog po sa Basta Promdi Lodi ang ilang biktima ng isa na namang umano'y investment scam. Bagamat handa silang maghain ng reklamo, nakiusap sila na itago muna ang kanilang pangalan. Ayon kay Elias Ann, nalaman niya ang tungkol sa Financial Expert Complan sa pamamagitan ng Facebook. Isang Mike Anthony Arais ang nagpakilalang founder ng Financial Expert Complan na may iba-iba umanong negosyo. Laman nito ang pangakong madodoble o matitriple ang ipapasok nilang puhunan sa loob lamang ng 10 araw. Ayon naman po kay alias PJ, August 14 na magpasok siya ng 1,000 pisong puhunan. August 25 nang lumaki ito at ng triple at nabayaran siya ng 3,000 piso. Dahil dito, hinangkayat niya ang ilang niyang nakilala para sumali rin sa Financial Expert Complan. Makakakuha rin kasi ng 5% referral fee ang mga makakapagpasok ng iba pang bagong investor. Huli na nang na-realize nilang pa-in lang pala ang malaking tubo para dumami ang makapasok ng pera. Bigla na lang kasing natigil ang pagbabayad sa mga investor at hindi na maghagilap tong si Mike Anthony Arya. At ayon sa mga biktima, marami na ang namuhunan sa Financial Expert Complan. Hindi lang sa Metro Manila, ang iba pa ay mula sa mga probinsya at meron din mga OFW sa Taiwan. Kaugnay niyan, makakausap natin sa linya ng telepono si alias PJ. Magandang hapon sa iyo, PJ. Magandang hapon po, Ma'am Ses Drilon, at magandang hapon po, Congressman Alfred de los Santos. Okay, PJ, sa iyong pagkakaalam, marami na ba o ilan na ba ang bilang ng nabiktima nitong scam na ito? Ayon po doon sa nakita namin sa Facebook page ng o group page ng Financial Expert, ay ito ay nasa kulang-kulang 2,000 na po, ma'am. 2,000 ang miyembro. Opo, Members? opo. Ang investor Grabe, po, opo. ang dami. Tapos lahat yan naglagay na rin ng pera? Opo, opo. Paano ka nakakasiguro? Dahil yung mga receipt po ng mga investors na iyon ay isinesend po doon sa admin kung saan sila yung naglalagay ng reservation. At pagkatapos po ng may cut-off po kasi yon hanggang 6 p.m. magbibigay ka ng iyong reservation. Kapag ka nakapagbigay na po, isisend po nila yung master list doon po sa group chat po na yung mga kabilang na sa
sa investment po. So nakapaskil yon, nakapaskil sa Facebook for everybody to see. Opo. Oh, PJ, yung 'di ba nag-invest ka ng 1,000 then may nakuha kang pampain nila. Magkano yung nilagay mo uli? Actually po nung una po, nung August 14 nga, 1,000 po yung aking inilagay. Tapos nung August 25 ay na-triple naman yun, naging 3,000 siya. Siyempre, dahil sa tingin namin, okay to, parang legit naman to, dahil binabalik nila yung pera. So ako po, dinagdagan ko pa po ng 2,000 yung 3,000. Bali naging 5,000 po. Tapos, ngayon, wala nang bumalik sa'yo. Opo, wala na po. Kinabukasan na po, hindi na po namin mahagilap yung founder. Kinabukasan mismo, hindi na talaga nahanap? Hindi na po nagpaparamdam. Kasi dati naman, nung okay pa ang lahat, ay nagpaparamdam po yun. Nag-chat po doon sa aming group chat, o mga anak, kasi anak po ang tawag niya sa amin, no? Kain na kayo, merienda na kayo, o magpahinga na kayo, mga ganun. Mula po nung araw na yun, August 26, wala na po siyang paramdam nun. Ni-review mo ba yung Facebook profile nitong tatay-tatayan yan ba tawag sa kanya? Yung scammer. Ang tawag po kasi ng mga investors po sa kanya ay tatay. Tapos yung tawag naman po niya sa mga investors ay anak. Nung tinignan ko po, ay parang dummy account po yung kanyang account. Dummy account no? Oo. Paano mo nasabi yon? Kasi kakagawa lang po ng kanyang Facebook account, tapos iilan lang po yung mga post, at saka iilan din po yung like. Oo. PJ, nung nakita mong kukunti yung post, parang kakagawa pala ng Facebook account, hindi ka na ba nagduda doon na parang, bakit naman gagamit ng dummy account to kung legit na na kumpanya? Opo, yun din po ang naging pagkakamali ko kasi mga huling araw ko na po chinek yung kanyang account eh. Oo. Siguro sa excitement mo din, PJ, no? I'm sorry po? Kumbaga, na-excite ka na din, ano? Opo. Oo. Sige, Ma'am Ses, makakausap din natin via Zoom si alias Ann. Isa rin to sa mga nabiktima ng nitong kumpanyang to. Magandang hapon, Ann. Ann? Hello? Ayan, magandang hapon sa iyo. Paano mo ba natuklasan ang financial expert Complan? Bale, meron po kasi akong katrabaho. Working from home po ako. Yung workmate ko po is from Baguio. Ni-refer niya ako dun sa isang investment. And then, uso po kasi sa mga investment, yung ibig po kong tawagin, invest, wait, and earn, yung kidnap kong tawagin. So, kung nasa isa kang investment, nasa isang GC, mamaya makikita mo na lang sa message request mo na kasama ka na sa another investment group, another group chat. Kinikidnap ka, kumbaga, parang ganon? Kinikidnap ka po from one investment to another via group chat. So yung nag-refer po sa amin doon is isang tao lang from that investment, and then to this financial expert, team leader po. And then yung profile naman po ng team leader is legit. So parang masasabi ko po naman na trustworthy naman yung tao. Paano Kaya legit? po, Paano mo nasabi na legit, Ann? legit po kasi ang ano po siya, matagal na po talaga yung account niya, tapos active din po, ganon. Na-verify mo na siya yung sinasabi niya, yung kung ano yung katauhan niya dun sa Facebook na totoo yon. Apo. Na-validate ito mo. po yung mga team leader, ma'am, hindi po siya yung founder mismo. Ano lang siya? Team leader po kung tawagin. Okay, so paano ba yung mga transaction nyo? Is it via GCash, bangko? Ano ba ang naging mode? So mostly po talaga is GCash. Meron po silang two kind of MOPs. Meron pong Union Bank and GCash. Usually po kasi ang GCash meron pong limit na kapag marami nang naipasok, nag-exceed. So kapag nag-exceed na yung one GCash account, magpo-post na naman sila ng another MOP. So then, ibig sabihin, nakakuha kayo ng bank account?
Meron pong bank account pero mostly po ng mga bank account na ito ay account po ng mga admins and TL. And then sila po ang nagre-remit naman doon po sa founder na si Mike Arais. Magkano na-invest mo, Ann? Actually po, ako po personally 2,000 lang. Inilagay ko po siya sa 10 days. Hindi pa po ako nakagraduate talaga. Kaya lang since dun po sa group chat, ang dami pong proof of payouts at saka po yung kasama ko na nagpasok sa akin, naka-experience na rin siya ng payout. So ako naman, parang sharing is caring. I-share ko po sa mga kapatid ko, sa close friends. So, magkano lahat ang ininvest ng mga kamag-anak mo at kaibigan mo? Yung ate ko po is 47,000. So, all in all po sa team po namin is 107 if I'm not mistaken po. Kung hindi po ako nagkamali sa figures. Pero more 100 plus po. So yung team leader, sabi mo na legit, nasa na siya? Yung team leader, nawala na rin? Actually sila po ay active na rin na sa ibang iwi naman po kasi sila po ay kasi before nung one time po kasi 'di ba naglagay po ako ng 2,000 and then nag-pay in po yung mga kapatid ko at saka yung mga kaibigan ko nung medyo malaki na yung ilalagay nila kasi nga po nakaka-receive ng payout daily. So sabi ko sa kanya, nag-PM po ako sa kanya, kumusta yung founder? Active pa ba? Sabi niya, oo, okay naman, good morning. Tapos sabi niya po, meron daw po kasi doon sa within the admins or among the admins na nakakakilala personally doon po sa founder. Like, uncle niya to, may business sila together. No, what I mean is yung team leader mo, nandyan pa, humaharap pa sa'yo. Opo, hindi pa rin po sila nawawala. Although, meron na po silang ibang hapon na investment. Pero ano sabi nung team leader? Parang nabudol din sila. Nung nagreklamo na kayo, ano bang sabi nila? Sabi po nila is talagang, kasi matagal na rin po sila dito sa, kumbaga sa sistema po ng invest, wait and earn na itong kung tawagin. Na parang, yun nga po, parang lahat po tayo ay nagtiwala, inakala na ganito, ganyan. Oo, so parang kasabwat yan. Kasabwat yan. Mukhang kasabwat yun, ha? They are in cahoots. Yeah. Kung sinasabi nilang ganon, binibigyan nila yung tiwala nila doon and inaano pa nila yung loob ninyo, na-meet pa yung tao, I'm sure maybe they are in cahoots of this certain gentleman. Yun nga po, I can tell po, pero malaking bagay po kasi yung sinabi nila na nakikita sa McDonald's, nagiinuman pa yung admin na yun at saka yung founder kasi bihira po talaga sa mga admins and TL ang nakakakilala doon sa founder personally. So ako naman, na-boost po yung confidence ko na legit nga to. Kung may mangyari man sa founder, meron kaming mahahabol na admin. Parang ganun po ang nasa thinking ko. So yung mga screenshots po na pinag-usapan namin ng TL ko, isinend ko po sa mga nag-write po sa akin para maintindihan nila. Tapos yun nga po, dahil na-boost yung confidence ko na maaaring talagang legit to, naglagay po ulit kami ng malaki sila. So yun, ang naging pangyayari po. And then the next day, wala na. Parang sabi po nila, nagpe-pay in pa po sila, tapos may bigla pong kasi marami po kasing group chat ang financial expert. Meron pong tinatawag na Team Hyper, Team Unstoppable. Ako po under Team Payaman. And then that day po, may nakapasok po sa team namin na isang member from other group chat. Ang sabi po niya, itinag po niya ang isang admin po doon sa GC namin na sinabi niya po, at Mabel Alejandro, ano ba, hindi mo ba sasabihin sa kanila ang totoo? Parang ganon. So, yung mga members po parang na-alarm na anong nangyayari, parang ganon. So, sinabi po noong yung taong yun na 3 days na po palang hindi nakaka-pay out sa ibang team. Tapos, yun po. Sige. This question goes to PJ and Anna, no? Whoever. Hindi ba na-explain sa ano bang explanation sa inyo? Bakit ganun kabilis lumaki yung pera nyo? If kung totoo, I mean, di ba? Ano yung convincing
voice nila na bakit ganun kabilis yung paglaki ng pera nyo? Merchandising po, pay-ins, instant loan, yun po ang nakalagay. Kasi meron po kaming tinatawag na thread. So, kung ilalagay nyo po doon yung pangalan mo, ano yung complan mo, magkano yung amount na inilagay mo, and then sa baba po noon, doon po nakalagay kung ano yung source of funds. So, doon naman po nakalagay. Kaya... Oo. Ma'am Ses, meron pa tayong isang mga kausap. Ito, OFW naman, si Ma'am Paula, ang problem, na-recruit din siya. At the same time, ni-recruit niya rin yung mga kasamahan niya dun sa kung saan bansa siya. So, ayan po, Ma'am Paula, good afternoon po. Good afternoon, sir. Good afternoon, Ma'am Ses. Opo. Ayun po. Sige po, Ma'am Paula, yung kwento niyo po. Ayun po, na-invite po ako sa financial expert nung August. Tapos yun nga po, dahil nga nakita ko din, nagkaroon po rin ako ng confident na okay sila. At then naglagay din ako ng konting halaga. Then bumalik naman siya after 10 days. And then na-invite ko din po yung kaibigan ko. Hanggang yung kaibigan ko nag-invite na nag-invite. So, ayun, hindi ko akalain na sa ganong pag-i-invite ko, napapahamak kami na yung magtiwala namin. Opo. Tapos yung kami as OFW na akala namin ito na yung solusyon para makauwi ng mabilis kasi nga magaling magbitaw ng salita yung si Mike Araes. Mga anak, nakita mo na siya. makakahon. Nakita mo na siya o sa Facebook lang, sa video? Paano ba? Wala ho siyang ma'am. Paano sa Pro Messenger lang po siya lahat. Sa group chats lang po siya active lahat. Nagme-message siya. Okay. Yung Facebook page, aktibo pa ba o hindi? Nag-leave kasi ako doon, ma'am, dahil sa sama ng loob ko. Hindi ko lang alam kina Sir PG kung andyan pa yung page. Kasi nung talagang hindi na kami naka-payout, nag-leave talaga ako doon. Parang sama ng loob ko kasi marami na kami. Medyo malaki-laki din yung sa team namin. Magkano po? Sa team namin, ma'am, tinatawag ko kasi yung mga kasamahan ko na Team Taiwan, nasa 224,000 po. Wow. Lahat-lahat na po yan. May Mindanao, may Visayas, may Luzon. Mga pinaghirapan yung pera. Opo, ma'am. Doon nga po ako talagang naiiyak kasi yung ibang kasama ko is yung inutang pa nila yung pera para lang yung makapag-invest, makapag-invest, oo. Kasi doble, triple nga yung pangako nila. Kasi yung Complan A daily, madodoble yun within 10 days. Tapos may Complan B sila na talagang nakalock in yung pera mo na doon maraming naglagay sa Complan B na nag-waiting lang sila. Okay. Paula, yung bilang isang financial advisor, ano yung pagkakaiba mo sa kanila? Sa akin kasi tiwala ko lang kasi talaga na nakuha ko doon din sa nag-invite sa akin. Paula, ano trabaho ng financial advisor? At mas malaki ba yung kinikita mo sa kanila? Parang how does it work ba yung title na financial advisor? Ay, hindi po ako financial advisor sana, sir. Yun na ako, nagising ako kasi yun nga, basag ko na inganyo pa ako sa itong ganitong sistema ng kitaan, which is ako naman sana, nagkaroon ako ng, meron kasi kaming tinatawag na financial literacy campaign, member ako doon, pero nainganyo ako dito sa kaliwa. Ganon, parang nalihis yung landas ko. Kaya, sabi ko nga nung una na sayang yung nadala pa ako, nasilaw pa ako sa konting ng pera. Sana dito na lang ako at yung mga kasama ko, hindi ko na rin naaya. Ganon po. PJ, aktibo pa ba ang Facebook page nito? Opo. Active pa! So may naglalagay pa ng pera ba dyan? Hanggang ngayon? Wala na po. Bali yun, kung group chat na yun is parang naging place na siya ng promotion ng iba't ibang iwi. So doon na nakikidnap yung iba't ibang tao po from one investment to another. Other scams most likely with the same modus. Yes po, ganun po. Ako, Kong, kausapin na natin ang NBI at DTI dito. Yeah. Po. Ma'am Ses, actually, mamaya po idudulog natin ang problemang ito sa NBI, pati na rin sa
Department of Trade and Industry, Ma'am Ses, para naman bigyan natin ng pansin to. At tanong ko lang, dagdag lang, final na lang. Nakapaglapit na ba kayo sa NBI or sa kahit anong ahensya tungkol dito? Actually, PJ mo na. Sir, sa ano po, gumawa po kasi kami ng team, kami yung mga gustong mag-complain. Gumawa po kami ng team at kami ay galing pa sa iba't ibang lugar. Meron po sa Manila, meron sa Cavite, Laguna, Batangas. At napagkaisahan po namin na sabay-sabay po kami pumunta sa Regional Anti-Cybercrime Unit. Okay. Pero po, ako po ang unang pumunta doon at nandito po kasi ako sa Mimaropa. Pumunta po ako doon at pinasistema po nila ako, kinaita nila maayos at actually babalik po ako bukas doon para sa sworn statement of the complainant. At yung mga nangyari po dyan sa NCR at pati sa Calabarzon, talaga po hindi sila inasikaso hindi man lang lalong-lalo yung nasa Pasig, hindi man lang nila book yung pangalan ng complainant. Bakit ganun? Sa pagkakakwento sa'yo ng mga iba mong kapwa nag-invest, hindi sila pinansin? Opo, kasi from time to time po nag-uusap po kami mga complainant. Okay. Kung ano po yung mga plano gagawin namin. Halimbawa po, may naging lapse po dito sa may sa Team Calabarzon, ito, kailangan idagdag natin to para pagpunta natin o pagpunta ng mga taga-NCR, ito na yung dala, hindi na tayo pababalikin pa. Okay. Kaya nalalaman po namin, very synchronized naman po yung aming mga pagkilos ng panahon ng mga nakalipas na araw po. Pero sa ngayon po, ang may magandang response ay yung Regional Anti-Cybercrime Unit ni Mimaropa 4B po. Saan ka mismo sa Mimaropa, JP? Sa Oriental Mindoro po, ma'am. Oriental Mindoro. Okay, sige. Okay. Sige. So, dyan lang ba kayo or... Pwede, Ma'am Ses, siguro, we'll thank them already para mamaya, makausap na natin yung So, JP, Ann, and Ma'am Paula, maraming salamat po sa inyo and rest assured po, tututukan po namin tong isyong to. Maraming salamat po. Salamat din po. Thank you. Ayan. Thank you sa inyo. Ayan, so sa pagbabalik natin, Ma'am Ses, kakausapin natin ng NBI at DTI. Abangan yan sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi Lodi. Okay, ang oras ay ganap ng 2:13 ng hapon. At para tulungan ang mga nabiktima ng financial scam sa Facebook, nasa kabilang linya naman ng telepono si Ren de la Cruz, Investigation Agent ng NBI Cybercrime Division. Magandang hapon po sa inyo, Ren. Ren, good afternoon. Congressman Alfred de los Santos, good afternoon po. Good afternoon, Sir Ren. Okay, mauna ka na, Kong. Boss, kasi medyo straight to the point lang ako. Dito muna tuloy tayo sa isyong to. Ano po bang pwede nilang gawin tungkol dito? Well, unang-una, sir, kasi pagka ganito mga investment scam,
Yes po. Nire-report po namin lahat talaga actually ng mga naging biktima po ng investment scam na dumulog po sa opisina namin kasi hindi po mag-i-stand yung kaso kapag ka po walang complainant. So yun po yung unang-una sana nilang gagawin. And then, pangalawa po sana, i-preserve po nila lahat ng pieces of evidence na meron po sila, lalong-lalo na po yung mga proof of transactions nila, yung mga dineposito, yung mga natanggap na pera, and yung mga screenshots kung saan nila nakita yung mga investment scheme kagaya na sa financial experts worldwide. Sir Ren, pag sila ba pumunta ng NBI Cybercrime Division, ano po ba ang gagawin? Ano po ba yung process? Pagdating nila doon, ano mangyayari? Yes, sir. Pagdating po nila sa opisina namin, sir, actually, i-assess po muna namin lahat ng evidence na meron sila. I-interviewin din po namin sila kung ano talaga yung nangyari from the start. Nung una nilang nalaman or kung paano sila naging aware dun sa investment activity or investment scam. What's the minimum number of Yes, complainants that have to complain? Actually, ma'am, yung minimum number kasi talaga is kahit isa lang. Pero since ito malakihan, ma'am, mag-under kasi siya ng syndicated staffer. Yeah. So, mas Pero may maganda mga kung more than nag-complain 5. na daw sa Mimaropa. Meron bang NBI Pasig or meron ba kayong satellite doon po? Sa Mimaropa, I think meron po, ma'am. And Pasig then, daw, kung medyo magkakalayo po yung mga complainant natin, ma'am. Yeah, magkakalayo For example, yes, ma'am, meron po sa Mimaropa, meron po sa Visaya or sa Mindanao. Pumunta lang po sila sa pinakamalapit na NBI office po nila and then i-relay naman po yun dito sa amin sa main office sa NBI Cybercrime Division sa Sir Ren, Sir Ren, ang problem kasi is there are a lot of reports that I've been receiving personally and even with the Basta Promdi. Katulad kanina na mention ni JP, hindi sila ini-entertain dito sa Krame, sa Cybercrime Division. So, ano po ba to, Sir Ren? Ano po bang nangyayari dyan? Hindi pangalan, hindi daw po kinukuha sa kanila. Actually, sir, sa ano po kami, sa Quezon City po kami. So, hindi ko po Tama. ano po. Sorry. Sige, sa Quezon City. Yes, sir. May Pasig na sinabi anywhere in the cybercrime, marami pong reports, hindi daw po, pagpunta, kaya tinatanong ko kanina, Sir Ren, pagdating po daw ba doon, ano po ba ang process? Kasi sabi nyo po, kukunin yung report, kukunin yung kwento. Sabi ni PJ kanina, kahit nga po pangalan, hindi po kinukuha. Mas mag-igi siguro, sir, kung malinawan natin kung saang office yun. Kasi yung usual po dito sa aming office po namin sa cybercrime group po ng NBI. Saan po yan? Saan po yan? Interview talaga namin sila. Saan po yan exactly? Sa Avenue po, sa Quezon City po. Saan po? VTech Tower po, Quezon City. Vitas. VTech. VTech Tower. VTech. What street po? Yes, sa Maria Clara po. Maria Clara, corner G. Araneta Avenue po. So, dyan lang po pwedeng magreklamo kung sa Metro Manila? Sa Metro Manila, ma'am. Yes po, dito po. Dyan lang. Medyo malayo po sila, ma'am. Yes. Yung Pasig na sinasabi, wala naman silang opisina sa Pasig. So, baka maling opisina pinuntahan nila. Baka maling NBI ba? Magkakalayo ba, Sir Ren, yung NBI? Actually, hindi po, sir. Meron po kasi kami mga satellite offices. Sir, Yun na nga nasa regional po. Pero yung sa Pasig po, I think wala po kaming office sa Pasig. Baka pwede nating ibalik si PJ para lang maliwanagan kung ano ba yung later on. Please tell us when PJ is on the line. But Ren, okay, so syndicated estafa ang most likely na kaso. Pero itong salarin, yung Facebook page nila naka-active pa. At ang nangyayari, parang ganito yung modus, nagre-refer pa sa ibang mga financial ang tawag diyan, services, consultancy or whatever. So, parang hindi sila active pero may active na iba. So, nanganganak pa, Ma'am Sis, nanganganak. O parang ganun. Yes, ma'am. Okay, so, we have... Kasi, okay, go ahead, sir. Go ahead, sorry. Ang gulo naming dalawa ni Kong Apid, sorry, magsalita po kayo, sir. Sorry, ma'am. Yes, ma'am. Yes. Excited much.
Go ahead, Ma'am, sir. pagka po kasi ganitong online yung transactions or yung investment scam, unang-una po kasi namin tinitingnan dito actually, tinatanong po namin sa mga complainant kung nakita na nila personally yung tao, o nakausap na po ba nila personally. Kung may person-to-person interaction po, better. Pero kung wala po, yan medyo titingnan po natin siya sa ibang angulo, ma'am. Kasi po, sa online po kasi madaling mag-create ng bagong identity. Yeah, Baka Kaya hindi it's natin just masabi agad, ma'am. It Or might be ma-pinpoint fictional, agad. ano? It might be fictional. Yeah. True. Pero Sir Ren, ano po ma-advise nyo dito? Kasi merong mga team leaders na nag-commit sa kanila na na-meet na nila tong taong to, tapos in-encourage sila masyado, but they are claiming that they are victims as well. But for me, I believe that that's not true. Pero sa'yo po, Boss Ren, ano po bang ma-advise nyo about this? Yes, sir. Sa amin po kasi, sir, pagka usually ganitong mga may team leader, nakikita po kasi namin dito through experience. May pagkakataon po na yung team leader, sila po yung nagiging point person lang. May pagkakataon po na yung team leader, nagre-remit lang din po ng pera, hindi nakikita yung tao. But if nakikita po nila yung tao and may ibibigay po nila yung pera, personally, yun po, medyo titingnan natin siya ng ibang anggulo. So, Okay. i-invite din po natin siya sa opisina natin kapag ka po may valid complaint na po tayo against them. Okay. Sir Ren, Ann and Paula, not their real names, are on the line. So, please listen to them kung ano yung masasabi nila ukol sa pag-file ng complaint, ano? Paula or Ann, sino ba yung nakapunta sa Pasig na sinasabi na hindi pinapansin? Yung isa pong kasamahan namin, ma'am, na si Miss Tess, Oh. kahapon po nagpunta siya, tapos hindi siya na-entertain. Saan muna eksakto? Raco Pasig po. Traco? Anti-crime unit ng Pasig. Okay. Dito kayo pumunta kay Sir Ren. Ren, pakiulit kung sino hahanapin nila. Yes, ma'am. Dito po sa akin, si Agent De La Cruz po ng Cybercrime Division sa NBI po. VTech Tower, G. Araneta Avenue, Corner Maria Clara, Quezon City. Kasi Sir wala Ren, po kaming so office wala po sa kayo... Pasig Teka. City. Pakiulit, sir. Walang office sa Pasig. O, narinig niyo yon? Yes, ma'am. Ann and Paula? Mali. Noted po. Oo, mali. Sa maling ahensya kayo pumunta. Ano ba yan? PNP o ano? PNP po yun na police, Regional Anti-Crime Unit ng Okay. Police PNP. NBI po. NBI po ang dapat niyong puntahan. Okay po, paparating ko po. May iba pa bang opisina na meron pa bang complainant na pumunta sa ibang opisina, Ann or Paula? Sa akin po kasi, ma'am, in behalf po, kasi OFW ako, lahat po ng files ko sa mga kasamahan ko, ipinoward ko po kay Sir PJ, saka dyan sa isang kasamahan din namin na nagpunta sa Pasig. Para siya na po yung tatayong in behalf sa amin. Okay, so Ren, Yes, ma'am. ayan, i-compile. Anong ma-advise mo kay Paula? Kasi sa Taiwan nga sila eh. Tama ba yung Yes, ma'am. So, opo. Kailangan ba may So, ganito po. affidavit? Ano ba ang mga kailangan? Tamang unang i-check po natin kung ano yung mga evidence na meron po siyang sinubmit dun sa mga kasamahan niya rin po. Kasi pwede naman po natin yan i-compile. Kung marami po sila, much better po kasi mas masusupport po yung ikakaso natin na syndicated estafa kapag napatunayan natin na yung subject natin is the real perpetrator behind this scam po. Okay. Kong Apid, I think you have a question. Actually, okay na, nasagot na. So, sir, so isa lang, sir, sa buong NBI sa Metro Manila, isa lang ang office ng NBI Cybercrime Division. Tama po ba? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Okay. Please stay on the line, Attorney Ren, kasi we are going to also talk to DTI Undersecretary Ruth Castelo, who's on the line. Good afternoon po, Yusek. Hi, Ma'am Tess and Pong Alfred. Good afternoon. Hi, Ma'am Yusek. Good afternoon po. I'm not sure at what point in the program kayo, were you able pa to listen to the exchange or to the complaint? Nadinig ko po yung si Attorney Ren from NBI. Opo.
Sa DTI po, meron bang magagawa para dito po sa kumpanyang ito na nagsosolicit ng investment using Facebook? Pwede din po, ma'am, kasi actually ang dami na naming nare-receive rin na complaints. That's why we're intensifying also our operations against pyramiding companies. Marami po yan eh. So, ngayong pandemic, dumami po sila? Oo. Medyo grabe may mga malalaking kumpanya pa na ang kanilang mga endorsers, you will see celebrities na malalaking billboards pa, kaya we're closely looking into it. Billboards? Wow! Really? Uy, you should crack down. You should crack down. Marami po. That's terrible. Yusek, di ba po bago sila makagawa makakuha ng billboards, there are people that are physically involved in this? Kasi sir, of course, they will appear to be legitimate companies. Pero yung activities nila, when it comes to franchising or selling, doon na nagiging illegitimate yung activity. So nagiging illegitimate tuloy yung company kung yun lang yung kanilang business. But the registration, syempre, hindi rin naman po malalaman yan agad ng SEC or the DTI business name registration hanggang hindi nag-uumpisa ng business activities. Pero once it starts, doon po natin nakikita na pyramiding scheme siya. Okay. And we have been also conducting information campaign kasi para malaman rin ng consumers, kagaya nung nagko-complain sa atin, ma-warning na siya agad, makita niya na yung red flag that it's a scam para hindi niya ituloy yung investment niya. O sige, what kind of information do you need from the complainants when they come forward para wala nang aksaya ng panahon, pagpunta sa inyo, kompleto na sila ng impormasyon? Opo, email lang nila sa atin yun. We just need the name of the person, yung complainant, yung whoever is victimized, and then the company, anong scheme yung ginawa sa kanya, and we can take it from there. So they don't have to, sorry to interrupt, but they don't need to go personally to your office. Hindi po. They can send us an email at consumercare@dti.gov.ph. Okay, maybe we can post that please at, again ma'am, sorry po. Opo. consumercare@dti.gov.ph. Okay, consumercare@dti.gov.ph. Did I say it right? Nakuha niyo ba yun? Ann, Paula? Are you listening? Yes po. Ayan. Pakisulat. O ito, email lang. Mag-i-email lang kayong lahat. Oo, mas mabilis na. Kasi we understand the pandemic, hindi naman din natin ma-expect yung mga tao na lumabas para lang mag-file ng complaint. So we make it easier for consumers. But what action can you do? Ako will investigate po agad, immediately, the company. Tapos marami naman po kasing powers din ang DTI kahit paano provided in the Consumer Act. Pwede pong ipa-stop operation or take down lahat ng kanilang advertisements na pinost sa social media. Pati po yung business permit, we can make a recommendation to the local government unit na kung sino po Yusek, yan po. Para sa mga tagapakinig natin, Yusek, what can you advise para malaman nila kung ang isang inaalok sa kanilang investments ang isang investment ay scam or legit? Yes, Kong Alfred, bibilisan ko lang kasi there is an 8-point test po. Number 1, meron bang produkto na bibilhin mo para ibenta? Number 2, yung commission mo ba na ibibigay sa iyo or kikitain mo dun sa pagbenta ng produkto or pagpasok ng third party, yung downlines daw nila na sinatawag, yung magpapasok ka ng mga ibang tao, recruit mo, tapos magbabayad rin sila ng registration fee. Number 3, ang intention po ba ng pag-join mo dito sa network scheme na to ay para makabenta ng produkto or para magpasok ng tao. Kasi kung para po magpasok ng tao, yun po yung scam. Dahil yung registration fee na binabayad ng mga tao, yun yung mga kinikita ng mga nauunang nag-invest. Pero later on, yung nasa dulo po, dyan na yung mga wala nang kita, wala nang nahabol kasi naibigay na lahat. Dahil
Diba? Sabi nila, multiplied by 4, multiplied by 8, mga ganyan po yung kita, yung profit na nakukuha dyan. And then, kung hindi ka na nakapagpasok ng tao o wala ka ng recruitment, kikita ka pa ba while you continue to sell the product? And then, meron po bang return policy? Yung produkto na binenta mo, pwede bang isoli sa'yo ng Ito kasi ma'am, Babalik parang, mo ba? sorry to interrupt, it doesn't have a product. It's just promising to double your money in 10 days. It's a scam po. Pagka ganon, wala namang produkto, it's not a legitimate multi-level marketing scheme. It's a scam po. Pagka walang produkto. Siguro basta if it's too good to be true, no, Yusek, parang ang hirap paniwalaan, wag nang pumasok. Opo, pagka double your money, ang Nakakasilaw yung kasi, fast no? cash na, Oo. yung fast cash na scheme, diyan po talaga maraming nagiging biktima. Okay, so thank you very much ma'am. Pakiulit lang, just for the sake of those listening na gustong magreklamo, ang email address po ninyo. Opo, please just send to consumercare@dti.gov.ph. Yung email po nila, pangalan ng kumpanya, yung complainant, yung nagreklamo, at saka yung kanilang detalye, kung ano po yung scheme na ginawa sa kanila. Okay, sige. Now let's go to Ren. Ren, sa'yo kailangan talagang sadyain ang opisina, no? Hindi pwedeng i-email. No, ma'am, not necessary. Meron din po kasi kaming email address wherein we check it online po. Okay, ano po yon, sir? Yes. Ang email po namin, ma'am, is CCD or Charlie Charlie Delta at nbi.gov.ph. Okay, CCD at nbi.gov.ph. Tama po ba? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. Ayun. Pwede po sila mag-submit din, ma'am, and i-attach po nila lahat ng documents nila. Lagyan na lang po nila ng brief summary kung ano yung nangyari or kung paano sila na-scam through that investment scam po. Makakaasa po ba sila ng mabilisang action, sir? Yes, ma'am. And sana po magbigay din po sila ng contact number nila para matawagan po namin sila in case na meron kaming additional questions na kailangan namin itanong sa kanila. Okay. Pansin nyo rin ba na dumadami ang mga ganitong mga scam ngayong pandemic? Actually, ma'am, yes po. Nagdoble po talaga sila, ma'am, eh. Kasi sa cyber po kasi, ma'am, halos lahat ng scheme ngayon conducted through cyber, and yung anonymity ng mga tao, hindi po natin agad-agad sila nakikita sa online. Kaya doon sila nagkakaroon ng advantage, ma'am. Tama. Sir Ren, any last words or bilin sa ating mga tagapakinig para ma-avoid na to mga scam na to? Yes, sir. Unang-una po sa lahat, pagdating sa investment, I think dapat po alamin po muna nila kung ano yung pinag-i-investa nila. Know the products. Hanggang sa muli, samahan nyo kaming isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan at itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng ating mga probinsyano. Ako po si Apit de los Santos, ang inyong totoong kapromdi. Yusek, hindi kami nakapag-thank you. Thank you, Yusek. Ay, hindi ba? Hindi. Nag-thank you naman ako. Yusek, maraming salamat. Hanggang bukas po, isang mga pagpalang araw sa inyong lahat. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Makapa Corporation. Basta Promdi, Isa sa mga Lodi! industrial construction at nakilala dahil sa Abangan kalidad ng ang mga susunod na proyekto nito, tulad ng paggawa talakayan ng sa mga programang tunay na may kalsada, malasakit at puso sa at marami mga pang iba. probinsyano. Simula Kasamang 2009, totoong probinsyano, ang Makapa Congressman Corporation ay Alfredo de los katuwang Santos sa pagbantay at ng ang batikang eleksyon mamamahayag at sa pangarap. radyo telebisyon, Ses Drilon, dito sa DCXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Ang unique toothpaste may maximum fluoride protection